Ngayon, umpisahan natin ang punching exercise ng Taekwondo. Gagawin natin to sa paraan ng pagbukas ng ating mga palad hanggang maisara natin ng buo na parang bato. At kung babalik rin natin ang ating mga kamao, ang tatama ay ang dalawang knuckles, na kung saan manggagaling ang lakas ng ating mga suntok at dadalhin natin ito sa ating ribs. At dito natin kukunin ang middle punches o ang punching exercise, na ang taas lamang ay hanggang dibdib. At kung lalagyan natin mamaya ng power, tayo ay mag-exhale. So ito ang middle punch. 1, 2, 3. At kung lalagyan natin ng power, pwede tayong sumigaw o mag-exhale. Cha! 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 Yun naman ang ating ipapakita ay ang neck chop. Ang neck chop ay mag-uumpisa sa knife hand. Ang ginagamit sa neck chop ay ang talim ng kamay. Kung umpisa natin ang ating neck chop, manggagaling ito sa balikat. Ang kanang kamay ay suporta o bilang reserba sa pagsuntok. So kung gagawin natin ngayon ang neck chop ng mabagal, ganito. 1, 2, 3. Importante sa neck chop na lagi tayong titingin kung saan papunta ang ating neck chop. Ulitin natin. 1, 2, 3. At kung bibilisan natin ang neck chop, ganito. 1, 2, cha! Susunod naman ay ang ridge hand. Ang ridge hand ay mag-uumpisa din sa knife hand, kung saan ginagamit ang panloob na gilid ng ating kamay. So ganito ang ridge hand. Kung bibilisan natin ang ating ridge hand, ganito. Cha! Nakita na natin ang paraan ng pagsuntok. Ngayon naman, tingnan natin ang paraan ng pagsipa. Ngayon naman, ipapakita natin ang mga sipa ng Taekwondo. Mag-uumpisa tayo sa fighting stance. Lahat ng sipa ng Taekwondo ay nanggagaling sa pagtaas ng tuhod. Ang pagkakaiba lamang ng mga sipa ay ang posisyon ng paa at ang direksyon. Ito ang front kick. Cha! Ito naman ang 45 kick. Cha! Ito naman ang roundhouse. Cha! Ito naman ang side kick.
ang turning sidekick. Ito ang turning long distance kick. Ito naman ang axe kick. Panguli, ito ang jumping turning 45 kick. Yan ang Taekwondo. Ang Taekwondo ay nakakapagbigay ng lakas, bilis, balance at resistensya sa mga nag-aaral nito. Pero ang pinakamahalagang naituturo nito ay ang disiplina at respeto sa kapwa at sa sarili, katapatan, paggalang, tibay ng kalooban, at pagtapos sa anumang naumpisahan. Bukod sa kulay ng kanilang mga belt o sinturon, nakikilala din ang mga level ng nag-aaral ng Taekwondo sa mga sipa na ginagamit nila. Puro diretso lang ang sipa na itinuturo sa mga white belt. Sa mga yellow at blue belts, itinuturo na ang mga circular o paikot na sipa. At ang mga red, brown at black belt, pwede nang mag-jumping kicks.